Hello, what's up? This is Qkotman, back again for another video. Pag-uusapan natin today ay 12 na mga essential apps para sa mga tech YouTuber. Actually, hindi lang to para pang tech YouTuber. Pwede rin to sa inyo. Kung unari, bibili kayo ng mga bagong smartphone, may bago kayong smartphone, may second hand kayong mga smartphones. Gusto nyo i-test, gusto nyo i-check kung okay ba yung smartphone. Ito ang gagamitin nyo. Kung interesado ka, let's start! Unang-una sa list ay si Device Info System and CPU Info, okay? Ano ang kakayahan nitong app na to? Ito ang all-in-one na app para malaman nyo ang exact specs at para matest na rin kung okay ba yung mga specs na yon mismo sa app na to. Andito na lahat. Ito na recently ang ginagamit ko pang double check kung ito nga talaga pag may bibili ako second hand na smartphone or may pinapacheck sa akin na smartphone kung tama ba or clone ba siya or okay ba yung mga hardware niya. Ito na yun, basic na lang. Okay, once na install nyo sa open nyo na, link dito na sa video description in case na interesado kayo, and device info. So umpisa pa lang, kita nyo na dashboard. Ito yung exact na RAM, live po yan na gumagana ang RAM. So ang RAM nito is Infinix Note 8, 6GB, so yan ang exact na RAM niya, 5.8GB. Okay, hindi siya eksakto na 6GB. Napaliwanag ko na to last video kung bakit hindi eksakto ang mga memory. Okay, kailangan kasi yun para sa cache space para makapag-read and write sila. Okay? So, ayan po yung live na konsumo ng aking RAM. Ito naman ang live na konsumo ng aking octa-core na CPU. Live po yan. At ang internal storage, battery, so on and so forth. Swipe lang sa kaliwa para sa device info. Click lang yan. Again, kaliwa ulit. Kung anong system software niya. Swipe ulit. Ito yung actual na CPU. Ito po yung totoong architecture na CPU niya. Meron po siyang 6 na 1.8 GHz. At dalawang 2 GHz. Yun po yung totoong meron ang CPU ng aking smartphone. Ito ay Helio G80 at MediaTek Helio G80, ARM64 at 64-bit CPU type. Okay, octa-core. Ito naman yung live na konsumo. Ayan, nakikita nyo, umaandar siya. At ang GPU, Mali G52 MC2. Okay, so swipe pa tayo sa kaliwa. Ayan, battery health. Swipe sa kaliwa ulit. Network, okay. Lalabas dito kung ano yung gateway, IP address, DNS, so on and so forth. At actually dito kung curious ka kung ano ang public IP address ng smartphone mo, yung public, yung nakikita ng mga website and so on and so forth, click mo lang to, tatakpan ko na lang, lalabas yun dyan, yun. Okay, so tinakpan ko na lang muna para hindi nyo kita. Pero yan po ang aking public IP address, okay? Ito naman ang ibang sensors nila, accelerometer, magnetometer, orientation, so on and so forth. So pwede mo i-test yan lahat. Okay, like ko na rin, itong light sensor. So, wag ka ginalaw ko to, ayan, makita mo, ay sorry. You know, pag inano ko rito, makikita mo gumagalaw na siya kasi nadadali ko yung light sensor dito sa taas. Tapos ito naman yung apps, list of apps na ikaw nag-install at system and all, analyze, so on and so forth. Pero huwag na natin puntahan niya, masyadong madugo. Ito ang pinaka-importante na part. Ito ang pang-test, sa dulo, nasa dulo na part. Kung gusto mong i-check kung gumagana lahat ng hardware ng smartphone mo, kailangan mong i-test lahat siya. Like, kunwari, itong flashlight. So, gumagana, kita natin. Kinakita nyo, may check na siya kasi natapag-test ko na yung mga yan. Vibration, kung nag-vibrate ba? Yes, ramdam ko, nag-vibrate. So, may check na siya. So, on and so forth. So, install nyo muna to. Like, kung na bibiling kayo ng smartphone sa tropa nyo, gamit na second hand or something. Gusto nyo i-check kung okay yung mga hardware. Makikita nyo na yung exact spec ng smartphone. Ikumpara nyo sa website ng bibili nyo ng smartphone kung tama ba yung specs. And then, i-check nyo dito naman ngayon yung mga hardware kung gumagana lahat. Lahat ng yan ay i-check nyo sa pagkahawak nyo na yung smartphone para hindi kayo naloloko or na iisahan. Okay? Understood? Yun ang una. Pangalawang app. Sa pangalawang app ay si AIDA64. Ito, pang mga basic lang to ng mga tech YouTubers. Hindi masyadong magarbo. Ayaw nila may test. Gusto lang nila makita yung exact na spec ng smartphone. So, pagka-install mo, open mo, makikita mo na agad ang iyong specs na hinahanap. Okay? CPU, ano ba yan? Octa-core, so on and so forth. Ayan, nakikita nyo man. Same na same lang ng kanina. Battery, goods naman daw. And display, makikita natin kung anong gamit na graphics, so on and so forth. So, guess nyo na yan. I'm sure kilala nyo na si AIDA64. Sunod na app is si CPU throttling test. Ito ang pang-test naman namin para malaman namin kung okay ba ang cooling system ng isang smartphone. At kapag ka nag-init ba ang smartphone, gaano siya kabilis na nagdi-dip or nag-throttle. Ang tawag doon, throttle is parang binababa niya na yung performance. Bumabagsak pa yung performance. Okay? So dito nalaman kung bakit bagsak ngayon ang bagong Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1. Ito ang ginamit na test na yon pang-test na ito. Ito yung pang-test para malaman kung stable ba ang performance ni Snapdragon 8 Gen 1 kapag ka inilagay sa stress test. Hindi ba siya babagsak ang performance, so on and so forth. Ito yung ginamit na yun. So, open mo lang. Ganito lang po ang paggamit niyan. Simple lang. Papakita ko lang sa inyo kung paano iseset. Pag nandito na kayo, click nyo lang itong option. Then, lagay nyo sa 50 sa taas. And then, lagay nyo actually 15 minutes. 15 minutes talagang standard. 15 minutes yan. Then, make sure na nakacheck tong apat na to. And then, save nyo na. Pag okay na. So, once na na-save nyo na, i-start nyo na agad yung test. Okay? Pagka straight yan, at green lahat, ibig sabihin stable ang performance niya within 15 minutes. Kahit na binubugbog nyo siya sa performance. Nakikita nyo may konting bagsak no, ng konti, no? So, doon na nakikita natin na kung gaano siya ka-stable. Basta, okay pa yun actually. Basta as long as green lagi ng green at hindi masyadong bumabagsak yung, yung kanyang graph, ibig sabihin stable yung cooling system ng smartphone at stable din yung chipset. So, Helio G80, so far stable naman siya actually. Okay na yan. Sunod na app is Antutu Benchmark. Okay? Wala nito sa Google Play Store. Okay? Pero meron ito sa Apple Store. So, so kung naka-iPhone ka, meron ito. Kasi medyo may issue kasi sila ni Google at saka ni Antutu. So, that's why tinanggal siya sa Google Play Store. Pero wala silang issue ni Apple. So, that's why makikita mo to sa App Store ni Apple. Pero para sa mga Android users, ang gawin nyo lang is, type nyo lang is Antutu.com. Type mo lang yan. Tapos i-download mo na. Iwan ko yung link sa video description. Okay? So basically, pag meron ka nito, pwede mo nang i-test ang smartphone mo. Parang kagaya kanina, pero mas maduguri ito eh. So, dito natin malalaman yung Antutu score. Pag kinlik mo yan, syempre. Tapos, dito rin yung mga test. LCD test, kung okay ba. Yan. Makikita mo naman yung pagpapalit-palit ng kulay. May bleed. So on and so forth. Okay na yan. Tapos, multi-touch test. Kung ilan touch ba ang kaya ng smartphone mo. So far, meron ako hanggang 5. Hanggang 5 lang. Wala na. Wala na yung pang 6. So, hanggang 5 touches lang siya. Marami pa siya actually na pan-test dito sa application na to. So, kung gusto nyo lang naman na i-test ang performance ng smartphone nyo at iba pa mga features niya, hardware related and battery, install nyo to. Ang link nito sa video description, okay? Sunod na app. Dito sa sunod na app is si PCMark for Android, okay? Si PCMark naman ang pinaka-reliable na app kung gusto mong malaman kung gaano katagal ang battery niya nang walang patayan, okay? Ang gagawin mo lang, install mo siya from Google Play Store, sa Google Play Store ito, and then install mo yung kanyang mga components, okay? Like this one, i-install yan. Once na na-install mo yan, ito, ganito lalabas yan. Yan, ganyan lalabas yan, okay? So, since na-test ko na to, itong smartphone to, actually, abangan nyo, ito yata ang pinakamalupit na battery life na nagamit ko sa isang smartphone. Kaya niya hanggang 28 hours and 52 minutes, almost 29 hours. So, matindi-tindi ito. Tinalo niya yung aking rugged phone na 24 hours ang kaya. Ito, kaya 28 hours. So, pinakamalupit sa endurance ang battery nito. Again, kung gusto niyo malaman kung okay pa ang battery ng isang smartphone, kung gaano katibay, i-install nyo lang ito, si PCMark for Android. Okay, link nito na sa video description. Okay, PCMark for Android. Highly recommended ko to kung gusto nyo malaman kung okay pa ang battery ng smartphone na bibilhin nyo. Okay, ito po ang gagamitin nyo. Sunod na app is si 3DMark. Okay, ito naman pang-testo ng graphics card. Medyo mabigat itong app na to, itong pang-test na to. So, basically, kapag kakagaya ng smartphone na to, Infinix Note 8 na to, na Helio G80 lang, masyadong mababa ang makukuha ang score nito. Itong 3DMark na to, I think, ginawa to para sa mga talagang super high-end na smartphone. Like, Qualcomm Snapdragon 870 pataas. Like, kunwari, Helio G series lang. Masyadong mababa ang score niya. Like, pakita ko lang sa inyo, ha. Like this one, Helio G80 ito. Pero, ang nakuha ko lang na score is, ang bababa, 1,300, 168. Wag na wag nyo gagamitin si 3DMark pag low-end na smartphone nyo. Like this one, Helio G80 lang ito na Infinix Note 8. Hindi to applicable dito. Kasi talagang, lumabas na kanina, 3 to 5 FPS lang. Sobrang baba ng score niya, promise, useless. So, I think best lang ito sa mga Qualcomm Snapdragon 800 series na mga smartphone. Itong 3DMark na to, The Gamers. Ito naman si Gaming Benchmark. Again, pang-testing to ng FPS ng smartphone. Pero ito, pwede to sa mga low-end na smartphone. Kasi dito makikita mo talaga kung ilan ang kaya niyang FPS from low settings to ultra settings. Papakita ko sa inyo. So, currently, nasa 60 FPS kasi naka-low settings lang. Medium settings, high settings, ultra settings. Ayan. Nung nag-ultra settings, biglang bumaba ng 19 to 20 FPS na lang. Ngayon, Pag gusto mo talaga malaman yung pinaka-test result niya, click mo lang itong test device. Okay? Nakaset po yan sa ultra, syempre. Select natin sa ultra. Yan, makikita natin kung anong kaya, kung ilang FPS talaga ang kaya ni Infinix Note 8. Malabas dito, ang average lang natin ay 13 FPS average. Ayun, nakita nyo. So, mababa lang po ang kanyang kayang gawin. Unlike dito sa aking isang smartphone, try natin dito sa kay Poco F3. Abangan nyo nga pala ang full review ko rito para kay Poco F3. So, test natin. Lagyan natin sa Ultra syempre agad. Sa Ultra niya is 46 FPS agad. So, pag tinest natin yan, nag-average siya sa 40 to 44 FPS. Yung mga ba ng 37 FPS. Naka-Ultra po tayo. Ultra settings po ito ng graphics. So, malalaman mo kung kaya ng smartphone na to ang Ultra. Ang smartphone mo, kung kaya niya hanggang Ultra, yan na stable. So, ito yung Ultra settings. Kaya niya hanggang 44 to 50. Nakalagay dito. Pero ang average dito is 39 FPS. So, gamitin nyo lang po ito. Okay? Close na natin. Tama na yan. Yan po si Gaming Benchmark. Yan. Sunod na app is si Geekbench 5. Ito, ginagamit to ng mga taga-US, ng mga reviewers, tech reviewers. Okay din to na panggamit. Pang ano din to ng graphics and then sa CPU din actually. So, nakikita nyo, run CPU benchmark is, ito makikita nyo. Run CPU benchmark, lalabas naman yun. Mabilis lang yan pag chinek nyo, pag ginamit nyo. Mga around 1 minute lang yata tapos na yung benchmark. Lalabas naman agad yung pinaka-score niya. So, ang result ng akin is 379 lang ang single core. Mababa po yan actually kasi kukumpara natin, ang highest sa single core so far is si Galaxy S21 and S21 5G. Pangatlo lang si Poco F3. This smartphone, nice. Poco F3. Test natin yan. Pangatlo siya sa pinakamataas, 900 single core. 379 lang kaya ng aking Infinix Note 8. Sa multi-core, ganun din. 1,351 lang ang highest na score niya. Si Poco F3 ay pangalawa in fairness ha. Pangalawa sa highest ng multi-core, 3,062. So, yun. Kung gusto niyo malaman kung gaano kaganda ang performance ng CPU, ng chipset ng smartphone nyo, try nyo to si Geekbench 5. Okay? Itong sunod na app is si Thermal Monitor. Nakikita nyo naman, I'm sure sa mga avid na viewers dito, alam na itong app na to. Ito yung pantest ko sa mga reviews ko ng recently ng mga smartphone kung para malaman yung kanilang temperature, kung nag-overheat ba sila o hindi. Makikita nyo, yan o. Yan po yan. So, iseset nyo lang kung anong gusto nyo yung temperature, Celsius o Fahrenheit, and then i-okay nyo na. Once na lalabas na po yung actual na temperature niya. Currently, nasa 36 degrees Celsius siya. So, maliit lang po ito. Nasa 90 kilobytes lang. Wala pang 100 kilobytes. Meron na kayong ganito. Okay? Mababa lang po siya sa system. So, okay na okay po siya pang test. Tapos, makikita nyo sa gilid yung actual. Habang naglalaro kayo, habang tinetest nyo, habang ini-stress test nyo ang inyong smartphone, actual nyo makikita ang temperature kung nag-overheat ba ang smartphone nyo o hindi. So, yun. 90 kilobytes lang yan. Link nito na sa video description. I recommend na i-install nyo to. Itong app na to nasa lahat na smartphone na tinetest ko talaga ngayon. Kasi reliable talaga siya at nakikita natin agad ang actual na result. Dito sa sunod na app, ang Memory Info Swap File. Okay? Like I said, ang swap file po o tinatawag na virtual RAM o extra RAM is meron na po sa lahat ng smartphone na Android. Hindi po nyo kailangan hanapin na, uy, tatanong ko ba kung merong extra or additional RAM, virtual RAM ang smartphone na yun? Meron po. Nakatago lang. So, yung mga virtual RAM nila Xiaomi, nila Oppo, nila sino ba? Na Realme, yung virtual RAM na yan. Gimmick lang po yan. Kasi meron naman talagang virtual RAM ang mga Android smartphone. Nakatago lang. Ang pagkakaiba, ngayon is pinakita lang nila sa mga users. Pero totoo meron na po talaga. Papatunayan ko po. Ito po si Infinix Note 8 ay walang naka-advertise na meron siyang virtual RAM. Pero meron po talaga siyang virtual RAM kasi lahat naman talaga ng Android ay may virtual RAM. So ang aking totoong RAM ay around 5.67 gig or kulang-kulang 6 gig. 6 gig RAM po ito. Hindi po talaga siya actual na 6 gig kasi talagang may bawas po siya gaya ng sabi ko kanina. At ang swap file ko or ang tinatawag na virtual RAM ko dapat ay kalahati niyan. Which is, ito po. Meron akong 3 GB na RAM na naka-connect sa aking internal storage. So basically, originally, meron akong 9 GB na RAM. Galing dito at galing dito. Kulang-kulang 9 GB yan. Okay? Lahat po na smartphone, check check nyo po, i-install nyo po itong app na ito, makikita nyo meron po kayong mga virtual RAM na nakatago lang. Okay, gimmick lang po kasi yun nila Xiaomi at nila ni Realme na merong virtual RAM. Meron naman talaga eh. Meron na dati pa. Okay, install nyo to, link na sa video description para makita nyo yung virtual RAM ng inyo kung ilan. Okay, meron po kayong mga virtual RAM lahat ng Android. Okay, sunod na app. Finally, itong pang-12 app, ito ang True SD Card Capacity, okay? Ito naman yung pan-test ng mga micro SD card ninyo, okay? So, kung gusto nyo malaman kung fake or sirana or defective na inyong mga micro SD card, install nyo to, open nyo, and then iset nyo yan, ganyan, okay? Tapos, pwede nyo na malaman kung mag-error ba ang inyong micro SD card, okay? Make sure na ang napili natin ay yung micro SD card. And then, i-click nyo na ito, write data or begin verification. So on and so forth. Pag kinlik nyo na, mag-uumpisa na siya mag-test ng inyong micro SD card. Kapag nag-error, nag-crash or something, nagkaroon ng warning, defective ang micro SD card na gamit nyo. Tapon nyo na po yan. Huwag nyo na pong gagamitin kasi hindi na po naayos yan. At sayang lang yung files na ilalagay nyo dyan. Baka makapaglagay kayo ng importanteng files, lagot, madadamay pa yan, masisira na rin yan. So, again, kapag ka nag-error, ginamit nyo, pinindot nyo na itong right to AIDA to card, begin verification, so on and so forth. Once na nag-start na kayo yung mag-test at nag-error ang micro SD card nyo, sira po ang micro SD card nyo. Meron akong full video na yan. Iwan ko lang sa video description, panoorin nyo kung paano ko ginamit at paano siya i-test. Paano gamitin itong app na ito. Itong True SD Card Capacity and Speed Test. Panoorin nyo na lang, okay? So, yun. Yun ang 12 app. 12 na yun, di ba? Tama? Wala na eh. So, yun ang 12 app na ginagamit namin mga tech YouTuber. And hindi lang naman siya pang tech YouTuber. Pwede nyo rin siyang gamitin para sa inyong pang-test, pang araw-araw. Kung magkakaroon kayo ng smartphone or mga tropa nyo, tulungan nyo para hindi sila maloko or ma-scam. Okay? So, hanggang doon na lang. I hope nagustuhan nyo yung ganitong content. Abangan nyo yung mga susunod na mga content. Marami tayong pinaghahandaan na content. Medyo natengga kasi ako. So, inuunti-unti ko lang ito lahat. So, don't forget to subscribe, like, and share. Okay? So, hanggang doon lang. This is Qkotman. I'll talk to you again soon.